linon kini oh. Kini nga tanong mo, linon kini kay murag unique siya ba na naara siya dira magtubo. Tanong ba nga, nakanindot ba? Nakanindot yung ligya ba? Tanong, kisya okay. Saan ba niya? Pula. Medyo unique yun niya siya karoon nga pagkakuan. Mahalo niya siya mga baligya bro na ito na nabitay no ibi para makangil sa piso. Ilis sa gatos ba? Oh. Mita tagdagan pa man dito god. Nakanindot. Ang problema na niya kay wala mo ito ikuan god, wala siya kanang punuan ba? Ano diri? Oh, nindot ka. Ano pwede na ko na mabaligyag ko ano, 129. Kita na ko. Nino guys ha. Ouch. Na, oh. Oh, nindot ting tanuma oh. Pwede rin na siya 129. Ano ka? Hindi ka na ba maglindot, God? Asam mo mga nindot. Uy, bulasot! Ano yan? Nindot ka? Kaya ka nang nakasot ka ng flower. Ha? Flower pa. Ano yan? Guys, mau din ako napilian guys, kung may baligya guys ba? Ano dito guys? Saan na siya? Mau din ako napilian guys. Nakahindot ako napilian nga kuan. Kuan ba kanang wala ko kabaloon sa siya guys ha, pero kabalo pa rin ako ba kay kuan ng good. Kato siya kay kinanglan ba to sa misitira kani kay pwede naman sa dili misitiran ko kay tubo sa gihaba. Muna pinakaganahan ako kay kuan kanang basta mauni siya. Oo. Na simple kay siya ba kay mura siya kanang nya awan na liso. Liso nya mura siya liso pero mo ni siya final niya nga kuan na pwede na siya nimong standby ra ba. Apo na iyo uy ang background. Guys, wala man mahalin guys. Nalaban na lang kuan ni ay. Guys, shout out dito guys ha. Shout out ko sa Pantalanta Vines kay kanang thank you kay sa suporta og kanang unta suportahan po ninyo ilang kuan kanang ilang mga vlog. Og thank you kayo sa mga kanang kuan kanang mga nagsekretong suporta nako. Thank you, peace.